morning, DXM! DXM, number 1! Philippines, number 1! Bye-bye! Okay, dapat salamat. So, magsugod tayo in 2 minutes. Sige? Magsugod tayo ng 2 minutes ko na yung atong speaker kayo, diba? So, before na magsugod, masalamat ko ninyo nga naman yung direct na bibita ko sa inyo mga amiga, mga friends. Uy, ma'am! Assistant! Nagani! Juan, actually, ganit DXM, ganit na ganit sa bye-bye sa una. Kasi minakaibaw sa una nga, ganit ng DXM. Dili na sa bye-bye sa una. Kung siya, nakabaw ka? Dili na binikulo siya sa una kay sa dito pa ko sa Hong Kong. Nag-Hong Kong ko way back 2009 to 2010. Ako na i-share lang, nakita nila mong days sa Hong Kong. Kaya pag na ko sa Hong Kong, ang akong employer, nagtiguang na, 88 si ma'am, si sir, 89. So, siguro, mabuha na kita sa mga, kung natutulin mga retiree. Unya kay, ako man ang ilang, walang private nurse nila ba? Kaya ako midwife man ko. So, pag nag-intern ko sa hospital, 6 months ako. Pag nilala ko badging ko, nilala ko Taiwan sa nursing home. So, dito ko sa Taiwan nursing home, 6 years ko dito. Puro dyan mga tiguang akong mga pasyente dito, mga tiguang, mga anak ng ambasador, anak ng mga dato ba. Ang akong mga pasyente dito, kung ba kayo kay tubo rin, ay tubo skilin, ay tubo lupot, na mga mga sakit, pero may pagpahangan sila. Di ka na-afford to buy the nursing home. Pila ang nursing home dito sa Taiwan? 70,000 per month. Ang buhaton sa mga anak dito, ilan na ihana ilang mga ginikanan sa nursing home. Taiwan naman sila itan, mga timang silang ginikanan. Nakita mo, sukod din ang atong ginikanan na ito, iyan sa nursing home. Manamay DXM, mabulit ka mo, tumarog, makaayos sa tulawas. So, pagka 2010, nga ito na ito ko Hong Kong, kaya ako ito sa Hong Kong, mga try ko Canada, sa Vancouver, na-process na ko sa kong papilis para Canada. Sa very sad to say, nabali ang kamo sa kong anak, na kinamagwangan. So, nag-process na ko sa kong papil para Canada, na kung kaya may friend mo sa Canada na nitapang na ako, wala ko magayon dito, kaya mas niulit ko dito kay operahan na ako anak sa Kabon. So, mas ipili na ko ako anak kaysa Canada, pero si DXM, nakita din ako sa Hong Kong. Walang doon ko mo-focus pa ito, kaya gano'n kinahita ko. Then, ang sika na ito, ang kamama ng case. Dito na ko sa Hong Kong, ang sa kamama ng case, kamamanili ng case, kay si mama ito na time, diabetic na siya. So, sa diabetic si mama, kuhaan kayo ka ng murag, kanyang masakit ay diabetic, bayan ng murag, bawal ang tagkuhan kay imo na ka sa doktor, ma'am, bawal ka ni ma'am, naliwag mo niya sa mama. So, karon ako sa yatag niya kay siya gusto niya siya kinabuhi, no? Sa karon makatabang po ninyo. Hello? Hello? Hi! Okay. Good morning. Good morning. Morning na kay Alex, and morning magkano sa gabi ay ang photo, hapon, morning ito. So, good morning. Ako share ni mo ang kinabuhi. Sa una, sa dito na siya sungkong, Hong ba ito? Kanan, nag-teacher ako at tawag ako mag-retire. Sa akong panglawas, diha na itulog, kasakit na ko. Dihay, high blood, diha na. Ito diabetes o allergic. Ang allergic dyan ko nakakuha sa ang lawas kayo, magkakaroon ka ng makakulit ka na makaluban,
Sus manggawas ang ano nila ngaray sa hundigan. Basta itiro gawas. Manggawas ang mga sige, sunod mo dahil hinay-hinay. Pasun, balik mo na lang sa dito. Balik mo na lang sa dito. Oo, yung pamihit. Ang mga kuwan. Istorya kami. Okay. So, ito nga, yung kumusawa naman ang lawas ng tao nga, di naman po magkakaon o mga galan mo na di kinahanglan. Mga sudan, kanan na lang yung tawag nga, tangkong. Kanya, wak na yung mga basta kawan na yung mga sudan nga magkapaluban. Wak na. Mga tangkis, wak na. Kanya, sa akong, mauto sa akong diabetes, kanya sa high blood, di muli, may tapos sa mga high blood na pagkaon. So, mutong, itawagan ko na niya dito siya sa gawas, yan siya ngama. Palit ani, dingan na niya, yan siya. Palit ani ko sa DXN. Dahil ko, usap na DXN. Na basta may palit lang ani. Kung asa lang ko magpalit ani. Motor, yan siya nga. Ano mo naman niya sa, ano sa takluban na pulo, urmok ba, buhala. Ito, mga tukong takluban para ani, asa kita mo patungan eh. Jawab tayo na hingan tubugon mo. Di ba ko ito mula hingan tubog GS, o SSS ba to? GSIS ba to? Nalagyan ako ang building na may marka na DXN. Hala, ito hala, may DXN. Dito ko na naon. Isa ka ko sa taas. Na-timing po nga may seminar ko na ba? Murag si Isir. Na-timing nga dito ko. Ako ito nilig ko na may inaw ko. Gamotong sa iyang diskusyon, mauli mauna, ano siya, gamotong pakulit dyan sa paypay, ikaw magpalit ko, palit yung ani. Ito yung balik gusto mo, kaya nakita, manawaan, nagkataon naman ko sa building. Sa ormo. So, ito, palit ko ani, ang hangi ko ang dyan ito, RGGL. Ganyan, basta RG, RJ, JL, o spirulina. Ginitulo ang iinom. So kaya itong pag-inom na ako, mura ka sughin, ano ang lawas? Nanggawas ang, hindi ka ba itong lawas na kung na yung mga toksin. Asagi ka ng toksin sa pagkaon na itong ikaon. So nalya, magpundo ang toksin na ito. Pag-inom na ito, mahibong ko sa ihi nga, bahok man kaayo, oy, murag, kanang kuwan ito sa kanal nga bahok, mauso na ang ihi, oy. Kanya buwak-buwak. So, ang kuwan ko, mga toksin, kanang mga fats nga ito gitaon. So, pag kuwan siya na ane-ane, nanggawas ito. Nanggawas ito na. Ito murag na, limpyo ang lawas. So, muna, sukat ato, ang kiinan siya nga, inom na lang po anisin, kung nga, asa man po makuan doon ani. Yung ito, kiinan niya, ako siyang kiinan niya. Hari na lang po magpalit sa ormo, kaya nakita naman ang building nga, nag-uan ng DXN, sukat ato, dito na ko sa, ato na lang ko sa ormo, magpalit, ani niya, sukat ato. So, kapag inom na ani, murag na, kuan-kuan doon ang lawas. Kaya nagawas mo sa ng toksin. Nawala dyan. Wala ka di paminaw. Hantod ka raw. Ito nang gawin ako na amiga o na. Ano ba mga friend pa na? Uy, ma'am. Kala ako mga amiga doon ako. Ma'am, pila naman yung edad, ma'am? Ang mga, pila, anak, pila edad na ako. Miss ka ma'am. 50 ka, 50 ka, ma'am? 60, anak. 60, 70, naman ko.
ba nakita? Foreigner. Dalawa na kong hita ay. Kaya kapoy na. Majo, makakita na yung buutan. Kung dili, pilaway naman ta. Okay, so maura tao ang sa produkto na to sa DXN. Nako, joke, ikatawa. Ayaw ko pag na, uy, mahal mo na, uy, wakoy kwarta. Ano itong picture? Makakatawa ko mag-budget. Budget na na to. Basta kay kadabuan na, kay yapel sa budget. Budget sa bugas, budget sa sudan, budget sa DXN. Mao na paliton. Di ka palit lang. Kanang, isa may nakasuway na anay ni Jube. Ikaw, ako ba wala pa? Sige. Ako pala na ako katuig, gusto ko magpa-doktor. Dahil si Kusikler sa Kuan. Say, mahalan ka rin ko, pinamang ng libon, nagawag mga bata. Sige, pero balik sa... Mahal to. Salamat. Thank you, Ma'am Dayan. Very nice. Actually, si Mama nag-extend si Mama 12 years na nila siya. Kaya ako lagi, pag uli lagi na ako, lagi makato, di na mo kaon, di na mo kaon. Musa na yung lang yun? Isa, kaway. Sabi, pawon mo na ako nga. Di makupakan mo sa doktor. Yung mga doktor, kung di makan na. Di pwede di mahin mo. Di ka mamatay sa mamatay na sa way klaro. Malnutrition. Oo, mamatay sa malnutrition. Oh, nagpasalamat siya ko sa Ginoo nga nakita na ko ang DXN. Mawala nito. So, karon magsugod na ta sa atong kwan para makasugod na ta sa atong kwan. Akong tawag si Sis Belma para sa opening prayer sa atong DXN seminar. Around applause please para pag-open na sa atong kwan. Sis Belma, ipalit ko sa opening prayer. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Daghang salamat, Lord God. Daghang salamat sa nabuhi, karoon, nabuhi ni. Daghang salamat sa kanikayunan karoon na niyabi sa legislative building. Ito, hindi mo ano? Legislative building, mayroon ngayon o mayroon lugar. Ang pasalamatan usab ang mga nagpuntaw sa DXN yang introduce na ng ilang product kay aron daghan mga katawhan nga mahatagan o grasya sa kaayuhan sa lawas pinaagi sa ilang produkto. Salamat Ginoo nga naapauntay mga tamong ini aron di masayang ang higayon sa pagpaminaw ining seminar karon. O hinaut-unta Lord nga imo kami katagan pa o daghang higayon nga kami paminaw o mga kabaguhan karon nga mga supplements, mga ayuhan sa lawas other than magprodukto, other than mga normal o mga chemical drugs. Pinamot na Lord nga, hindi nga pag-promote sa DXN products. Pinamot na Lord nga kami padulong sa kaayuhan sa mga lawas, pinaagi sa DXN products. For this, we thank you and we ask you through Christ our Lord. Amen. And in the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Sunod, ako may pilay na ang atong DXN Francis dyan sa baybay nga anak ni siya ni aning urong o ni aning
Susi, ang iyang mapinanggawang anak o ang atong DXN Virgin sa bye-bye. Welcome, Star Diamond, Cecilia Asilo Vigarabas. A round of applause, please. Good morning! Good morning. Kailan mo muna ako tingnan tanan. Kaya nakanadto naman mo kanunay sa tindahan. O, kuhaan ka na. I would like to welcome you all here for giving your time to hear our guest speaker about the DXN products na maayo din siya kayo. O, ato sa abagan sa atong pag-limit sa atong pagkaon na dili maayo. Kay bisan og mag-inom kag supplements, dayon magpataka sa pagkaon, wala gihapon ay silbi. So, we have to sa atong pagkaon, kinahanglan ato din pilion na kanang mga pagkaon na makaayo sa atong lawas, dili na magpataka og kaon. Pero ang atong prinsipyo ni ini mag-inom tag supplements, pero kinahanglan mag-monitor sa atong panglawas. Dili kay ingon nga pananglitan parihas sa kanong nahanatay gipamati. Kinahanglan ato gyud na i-monitor kanunay. Mag-inom ta sa dili nato wadon gihapon ang atong mga maintenance kay permanente gyud na siya, labi na sa atong kanang pang-hypertension, kanang sa para sa heart, sa diabetes, permanente yun na siya. Kunya ato abagan aning mga supplements. Nagpasalamat ko tanan, nagpasalamat ko ninyo nga ni attend yun ko diri, naghatag mong time, pag-share, aron dungog mo sa atong speaker, o nagpasalamat ko sa DXN na naagad nagandak yun sila ingon ani nga mga seminar kay aron makahibaw sa ta mapuna ng atong knowledge about niyani ng mga products. Thank you. Thank you very much, our DXN Virgin and Bye-Bye City. And now let's welcome to introduce our guest speaker. Para makasubo na nika, let's welcome Mrs. Petronella A. Blanques to introduce the guest speaker. Okay? Ako lang, kung ano ni akong pag-introduce, sir. Life is constant. Without sin, it's not harmful. Life is full of mysterious ways. Nobody is perfect. Only God is perfect. Live your life. Embrace your life. Discipline yourself so that you are free of toxins. Never argue with an idiot. They will only bring you down to their level. Everything will come to all of us at the perfect time. A positive mind finds opportunity in everything. A negative mind finds fault in everything. Our guest speaker today is from Mindanao. He works before as a medical representative, healthcare company, Philippine Incorporation for 18 years. He is a full-time worker in DXN company year 2003. He has 2 times travel incentives, year 2010 and 2011. He visited the DXN farm in Malaysia, year 2013. And last but not the least, he attended the 20th anniversary of DXN in Kuala Lumpur, Malaysia, which is the great
and perfect company at all. Ladies and gentlemen, let's welcome our guest speaker today, no other than Executive Star Diamond Fred Erwin Tolentino Valdez. Clap! Ma'am, dahil kayo salamat. Atong palagpakan si Ma'am. Way back 2010 na nag-meet ni Ma'am sa DXN or I was able to present to her about sa DXN. Okay? So, magsugod na, no? Mamutan ako, kinsa mga first timers dili. Kanang first time nakalumog o seminar sa DXN. First time. Nakadungog na mo ba? Before? Dugay na? Okay? So, na-familiar na mo sa DXN products. Na seminar na nila sila ba? Magkulang, istorya lang. Pero, kanang mga first timers yung nakalumog o mga seminar na ni First time. Ikaw, ma'am. Karon pa. Karon pa po ka. Okay. Ikaw, ma'am, karon pa po. Dugay na. Ikaw, ma'am. Karon pa. Dugay na po. Ikaw, ma'am. Karon pa. Okay, sige. So, ano na ako pag-istorya, no? Na sugod ka sa DXN way back 2003. Okay? Now, pag sugod na po sa DXN, hindi ko tambal. Novartis Healthcare. Kinsay familiar sa Gerber o Ovaltine? Gerber, Ovaltine. Kailan na pagkaon sa mga bata? Mamato ang produkto. Okay? Ang akong company based sa Switzerland. Nag-graduate ko Chemical Engineering sa University of San Carlos. Now, pag-join ako DXN, wala ako ni-join tungkol sa negosyo. Kaya negosyo ko rin. Kaya, alam mo si Mamo, si Cheryl, si Shane, di ba? Na maligya. Di ba? Kung maligya ka negosyo man, wala may negosyo, madili mo maligya. Tagay ko na ko example sa negosyo, madili ka mamaligya. Kama. Na negosyo, madili mo maligya? Maligya. Okay? Pero ni-join ko sa DXN, dili tungod sa negosyo. Ni-join ko sa DXN tungod sa produkto. Kaya naman, 2003, niabot sa akong kinabuhi kanang gitawag og severe obesity. Kabalo ko sa severe obesity, dako kayo ko. Okay? Kailangan mo makita sa mga itsura. Kanang nakablo. Kanang na nakablo? Kanang nakablo. 129 kilos. Okay? Ako niya na mo pangutanan, pila na akong timbang nun. So, ang tanong. Patriling sa ta. Okay? Now, pagdako na ako, nanggawas ang akong mga sakit. Di ba kung wala ko nga magawas ang sakit? High blood, diabetes, cholesterol, kanina ako ang arthritis, no? Kanina ako arthritis. Ako ang dili ko kalumo, magliston. Okay? Pagtulog na ko, ang pinaka-worst na ko ang condition, kaya pagtulog na ko, mabakpile ang acid sa kong ginawaan. Kanang gitawag nila gastroesophageal reflux disease, GERD. O sa common pa, gastritis. Kanang gastritis. Pag-atake na dili na ako katulog balik, hapdos kaya akong, kisa may nakasulay o, kanang matulog ka ang aslong yung dali, na mabububo ka, wala ko kasulay no? Grabe kaayo ang ako ang murag kumuton akong kasing-kasing. So, nirefer ko sa doktor, hindi naman ako katulog na.
Nay. So, na-refer ko sa doktor, ang ingon na nila pagpaningwang ko. Dayon, giresitaan ko daghan kay mga takmal. Ang mahinumduman ako ang takmal, Ma'am Cecil, Zedical. Para pagpaningwang ang problema na ko sa Zedical kay mabuga ang ako ang lips. Kunya, luya kay ko, kay dili man ko, ganahan ko kaon kay i-constrict ni ang imong brain in such a way na dili ka mo crave o pagkaon. Dili ka, gutom mo ba? Kung saan na imong iliho kung wala kayo pagkaon? Okay? So, timing kayo nga naay ahente nag-meet me sa, di-cover mo ni doktor, no? Di ato man may hospital. Nag-meet me sa lobby sa Cebu Doctors Hospital, Medical Arts. Ingon siya ng Fred, di ato mo kulo ka ni Dr. Molino. Nagpa-check up mo kulo ka. Lagi ito, ganahan mo pag-amay. Ingon siya, kay daghan ko, tungkol sa mga kalako, daghan siya. Naapi-kapi na makapag-amay. Pakita niya sa kuha kanip. Oo, pamangin itsura ito una sa kape. Kanip. Oo, katong karaan ng putos. Ingon siya na kung naami kape nga makapag-amay. Okay? Ingon ko nga, kung saan mo na kapihan nga makapag-amay, inom mo kape, katulong sa usa